Hey, what is up mga bubuig? Your math business back on our video. At tuloy ngayong araw po ay pag-uusapan naman natin ng tungkol sa Shear-Moment diagram. So nga mga bis, no? Basically, ang paggawa po kasi ng Shear-Moment diagram ay may dalawang method yan. First is the long cut, which is the Shear-Moment equations method. So basically, gagamit tayo ng equations. Pero ang pangalawang way po natin ay ang area method. Ito yung shortcut, ito yung pinaka-ginagamit natin talaga kapag nagsusolve tayo ng problems. Okay. Pero for this video, mag-focus muna tayo sa long cut na to, no? Sa Shear-Moment equations. Para at least alam natin kung saan nanggaling yung shortcut. Alright? So, let's get started. Bale, meron tayong beam dito, no? It is supported by ito ay sa pin or a hinge and a roller. Okay. So, bakit ba natin sinusolve ang Shear-Moment diagram? Basically, guys, that is for us to determine kung saan yung maximum shear and the maximum moment along this beam. Kasi magagamit natin yon sa ating mga next lessons, which is in beam stress in beams tsaka deflection. Okay? So, that will be discussed kung ano-ano yung mga yun later on. Pero for now, focus muna tayo sa pag-determine ng ating diagram. Kasi sa diagram, makikita natin kung saan doon yung maximum shear and maximum moment. In solving the Shear-Moment diagram, meron tayong using the Shear-Moment equations, meron tayong 3 steps dyan. Wow, 3 steps, no? So, first step palagi mga business is to solve. Kailangan natin solve for reactions. But for this problem, mga bis, given na kasi siya. Okay? So, meron na siyang na-solve na siya dito para hindi na mapahaba yung video natin. Kasi implied, dapat sana medyo na-master na natin at this point yung pagkuha ng reactions. Kung hindi man, you can always go back to your statics part. Okay? And ayun, kung maaalala nyo, sa FBD dapat dito, di ba dapat may axial load dito sa sa pin support. Kasi di ba pin support has reaction niya is vertical tsaka horizontal. Kaso nga lang mga bis, hindi rin natin magagamit yung axial loads dito. Okay? It will not matter kasi di ba yung ginagawa lang natin is shear and moment diagram. Shear, which means it will only be affected by the forces acting vertical. So yung mga horizontal, kahit talagang meron yan, huwag na nating include kasi it will just magugulo lang, magiging messy lang yung ating tawag dito, yung ating diagram, yung ating FBD. So for simpler sake, wag na natin ilagay. Pero kung ni-require ng instructor, ilagay nyo. Kasi in theory naman talaga, dapat may axial force dyan. Axial yung mga nakaganon, di ba? Alright? Pero for sa atin, wag muna natin ilagay kasi it will not matter din naman. Okay? So since na-solve na natin yung reactions, na-solve na, di ba? Given na yan. Let's go na sa ating next step. That's next step natin mga bis is para ngayon, putol-putulin na natin yung section. Saan natin puputulin yung mga section? Puputulin natin yan in between, no? In between sa ating mga concentrated loads. So dito, yan yung unang putol. So 'di ba? Isang load yan, load, tapos reactions. So putulin natin dito. 1, 2, and 3. Yan yung tatlong putol kung saan tayo magpuputol. Wow. So yan, puputulin 'yon. So kapag naputol 'yon, isosolve na natin yung mga internal forces dito sa 1, yung internal forces dito sa 2, at internal forces sa 3, 'di ba? Kasi internal forces have the axial, the shear, and the bending. So, doon sa tatlong yun, so solve natin yun. Tapos, yun yung gagamitin natin para create yung diagrams natin. Okay, so paano natin yan gagawin? Dito, first, sa unang putol, simulan natin dyan. So, dyan sa unang putol, mga bis, no? Yan. Pinutol natin sa in-between sa A and B. At walang specific distance kung saan natin ipuputol yan. Basta in-between the A and B. Okay? So, nang pinutol natin yan, mga bis, no? Kailangan nating ilagay kung ano yung mga loads or reactions na sa left nun. Always na sa left, okay? So, ito mga bis, meron tayong reaction dito which is 18 kilonewtons. Then, meron din tayong, ayun lang, tama. Tapos, yung distance na to mga bis, hanggang sa putol, di ba sabi ko kanina, walang specific na length to, walang specific na length. So, let's just name that as X, okay? And aside from that, since pinutol natin, meron na tayong mga internal forces dito. We have here our shear force. Let's name that V1 kasi nga unknown. And we have here our moment force, M1. Okay, mga bis. So, let's now solve for V1, yung shear. Okay? So, para i-solve yan, mga bis, no, gamitin natin yung ating basic foundation sa
equilibrium sa statics, no? Summation of forces along the y direction is equal to 0. Assuming that positive is, yung pataas is positive. Always pala mga bis, no? Be consistent sa mga assumptions niyo. Kaya ako palagi, no? Always na pagpataas, positive. Pagpababa, negative. Clockwise, positive. Counterclockwise, negative. Tama ba? Mali. Mali yung counterclockwise ko. Yan. Di ba? Counter. Tak, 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 tak. Tama. Counterclockwise. So, yan. Counterclockwise ko negative. Pala yan yung ginagamit ko para hindi ako magkalito-lito. Di ba? Kasi kapag tumataas ka, parang na-high ka, kaya positive. Kapag bumababa ka, na-down ka, kaya negative. Yan. Kapag clockwise, positive. Kapag counterclockwise, negative. Ayan. May sense ba? Okay, so next dito naman tayo mga bis, no? F sub y, the summation f sub y equals 0. Simulan natin. So, itong v sub 1 mga bis, assumption pa lang yan, hindi natin alam kung talagang pababa yan. Pero looking at the diagram, tamang pababa. Pero, always na yung nalalagay ko sa diagram ko is pababa to, tapos ito counterclockwise. So, mache-check din naman yan kapag nag-equations na tayo, di ba? So, don't worry, hindi kayo mamamali dyan. So, v1 ko is pababa. So, negative v1. Tapos, 18 pataas, di ba? Plus 18 is equal to 0. Thus, V1 transpose natin sa kabilang side ng equation would be equal to 18. Okay? Ngayon mga bis, kapag kasi sa mga susunod na problems na natin, ang dami na yan, ang daming putol na yan, putol. Tapos each putol, mas madami ng loads, unlike dito na isa lang. Kaya para mas mapadali, pwede na lang na yung gawin natin is iset natin na yung value ng internal shear force dito is yung summation ng lahat ng vertical forces. So, summation of forces along the y direction is just equal to V1. Assuming na yung pataas is positive. Why did I do it this way? Ginawa kong ganito mga bis, no? Para hindi na tayo ano tawag doon? Anong tawag doon? Magpalit-palit ng mag-transpose. Kasi minsan doon tayo nadadali. Minsan transpose natin, tapos nakalimutan pala natin na pinalitan yung sign. Ayun, patay. Talo tayo. Okay? So, importante yun. So, parehas din yung lalabas mga bis, no? So, summation of forces along the y direction equals V1. Thus, V1 is just equal to, ano ba yung mga forces? 18 lang. Okay? So, yan. Parehas lang. Diba, mga bis? Next, punta naman tayo sa moment diagram, mga bis. Okay? So, summation of moments along, yung reference point pala natin, mga bis, is always dito sa kung saan natin pinutol, no? Dito yung reference point natin. Kasi diba, kapag sinasummation natin yung moments, meron tayong reference point, summation of moments, reference at A or at B at C. Pero dito, always nasa putol natin i-reference, okay? So, summation of moments with respect to, P, putol. Tama, putol is equal to 0. Assuming na clockwise is positive. So, ano ba yung mga, okay, first, M1, we have M1, which is, assume natin na counterclockwise, so negative yan. Tapos, yung V1 mga bis, hindi na natin kailangan ilagay yan kasi nga wala siyang makikreate na moment kasi nga nakadiretso na siya sa putol natin, di ba? Dito, diretso yan. So, 0 din lang yung distance niya. Wag na natin ilagay. Next, 18. Ang ating moment is equal to the force times the perpendicular distance. So, that would be equal to plus 18 times the distance, perpendicular distance, which is x. Bale, positive siya kasi clockwise. Tama. Tama. Clockwise is equal to 0. Thus, transposing sa kabilang side ng equation is equal to 18x. Yun nga ulit mga bis. For simpler sake, no, para mas mabilis, parehas rin lang, sabihin na lang natin the summation of moments along the P putol is just equal to the M1. Kung ano yung moment, internal moment dito sa putol na to. It will just yield the same answer. So, makikita nyo, ito rin lang. Okay? So, sa ating mga next problem, no, hindi na natin gagawin yung summation of moments equal 0. I-equal na natin siya sa internal, dito sa internal moment, saka internal shear dito sa ating putol section, kung saan natin pinutol. Okay? Para sa bilis. Ito, tsaka ito. Okay? Now, mga bis, ito yung dalawang to, yung ito, V1 equals 18, tsaka M1 equals 18x, yan yung tinatawag natin na shear and moment equations. Yan nga, shear and moment equations method. So, diniderive natin yung equations na to para mas-solve yung values ng shear and moment diagram natin. Okay? So, anong gagawin natin ngayon? Yung next step natin mga bis, no, is yung kung saan yung mga concentrated loads, no, both sa A and B, no?
maglagay tayo dyan ng A and B, gawa tayo ng table kasi hahanapin natin yung value ng V ng shear at saka ng M, which is the moment. Okay? So, at A, no? Ano yung value ng shear at A? Ang value niyan, mga bis, is magbe-base tayo sa ating shear equation. Kung makikita nyo, yung shear equation natin, mga bis, is constant siya. 18 kilonewtons, di ba? So, since constant siya, at A, the value is still 18 kilonewtons. Pagpunta niya sa B, no? Dito sa B, mga bis, ang value pa rin niya is 18 kilonewtons. Kasi nga, constant lang hindi nagbago. So, next, sa moment naman tayo. Ang moment equation natin is 18x. Ibig sabihin, meron tayong x variable na to. Ano ulit yung x variable? X variable is the distance na ito. Kasi nga, di ba, hindi natin in-specify kung ano yung distance na to. So, we set it as x. Yung purpose natin doon is para ma-solve natin dito at A and at B. Okay? Para hindi... Kasi kung sinet na natin yung distance na yun, mas mahirap ulit kapag gagawa ulit tayo ng isa pang equation. Okay? So, that's the reason why we set it as x. Now, ngayon, at point A, ano ba yung value ng x? Ito yung ating point A. Ano ba yung value ng x at point A? Di ba 0? Kasi kapag i-compress naman hanggang doon, 0 yan. So, at A, which is x is equal to 0, ano yung value ng ating moment? Ang value niyan would be equal to 18 times 0 is just 0, mga bis. Diba? And dito tayo sa B. Ang value ng ating x sa B dito, yan, is 2 meters. So, since 2 meters, x will be equal to 2. Thus, 18 times 2 would be equal to 36. Okay? So, recap ko lang ulit, mga bis, yung nangyari. So, putulin natin sa ating unang section, di ba? Putulin natin sa unang section. Dito sa ating putol, kailangan natin isolve yung shear equation, tsaka moment equation. Ito, isi-set natin yung buong putol na part as x. Then, after we solve for the shear equation and moment equation, now we solve for the value at A and at B, kung saan yung dalawang may point loads, di ba? Dito, tsaka dito. So, yan yung nakuha nating sagot. Alright? So, yan. Uulitin lang natin yung cycle. Uulitin lang natin yung process na to per putol. Now, gawin din natin yan sa ikalawang putol, tsaka sa pangatlong putol. Okay? So, yung pinaka-importante dito, mga bis, is ito. Ito yung values na to. Yung values na to, ito yung gagamitin natin sa ating shear and moment diagram. So, itabi muna natin yan and i-clear ko lang yung mga to, mga bis, no? So, we can solve for the second part. Okay. Okay, mga bis. Pagkatapos ng unang putol, punta naman tayo sa pangalawang putol. So, ikakat natin yung section dito at point 2. Bale. Banking. Yan. Straight. Yan. Dito at point 2. So, lagay ulit natin yung ating mga, ano tawag dito? Mga reaction at loads. It is 18 kilonewtons. Then, we have here 14 dito. 14 kilonewtons. And, meron tayo dito internal shear, tsaka, V2 na pala kasi point 2 na tayo. Tsaka internal, yung moment natin. Bending moment. Okay? So, ngayon mga bis, wait, kalimutan ko, that's 2 meters. Okay? So, kagaya ng ginawa natin nung unang beses, no? Solve rin natin yung shear equation tsaka moment equation. First, summation of moments, shear pala. Summation of forces along the y direction is just equal dito sa ating V2, no? Assuming na yung pataas is positive. Thus, if we solve for V2 is therefore equal to, meron tayong 18 pataas, so positive. Meron tayong 14 pababa, so negative. Bali, 18 minus 14, V sub 2 is equal to 4. Calculator natin. Trust issues lang. 4, tama. Yay, hindi magagalit yung grade 2 teacher ko. Okay, so 4. Tapos, next, punta naman tayo sa moment. Summation of moments at P, no? P is, palaging yung reference point natin is putol, is just equal to sa ating moment 2. Assuming na yung clockwise is positive. Ngayon, simulan natin dito sa 18. Ang ating 18, nga pala, yung distance na to, huwag natin kalimutan, the known distance, that's x, no? Palagi, sa dulo hanggang sa putol, x yan. So, this is 18, mga miss, no? 18, ano yung perpendicular distance niya? That's x. Positive kasi it will go clockwise, diba? Pak. Next.
Yung 14 mga bis, yung 14 kilonewtons, it will go counterclockwise. So, magiging negative yan. Negative 14. Ano yung perpendicular distance niya? Papuntang V2. Ito. What's this distance? That would be equal to x minus 2, mga bis. Okay? So, therefore, this would be equal to x minus 2. So, tama. Ito na yung ating equations, mga bis. 18x minus 14x minus 2. Pwede niyang isimplify or pwede rin hindi. It will still yield the same answer. Okay? Ngayon, kagaya ng ginawa natin dito, isosolve na natin kung ano yung shear-in moments at 2 points. At ang 2 points natin ngayon is kung ano yung pumagitna sa kanya, which is si B at saka si C, di ba? So, this is B, this is C. We solve for V, which is the shear, and the M, which is the moment. Okay. At dito tayo sa shear. At shear force, sa ating shearing force, no? At ang value natin is constant. Bale pala yung dito, yung unit natin is kilonewtons. So, ang value natin dito is 4, which is constant, which means at B and at C, it will also be constant. Thus, this will be equal also to 4. This will be equal to 4. Okay? Dito tayo sa ating moment. Sa ating moment, mga bis, no? Meron na tayong variable, which is x. Ano ulit yung variable natin? It's x. It's the unknown distance mula sa dulo nito hanggang sa putol. Okay? Ngayon, ano yung value ng x? From dito, papuntang B. Diba? Kasi, hinahanap natin at B at saka at C. At B, ang unang value niyan is equal to 2 meters. Ito yun, di ba? At C, ang value ng ating x is equal to 5. Kasi from, tama, F pala. From dito, from, Tagalog kasi, kaya P. From dito sa dulo, hanggang papunta dito sa C, that would be 2 plus 3, which is 5. Hindi yan 5. 5. Okay? 5, hindi 5. 5. So, yun yung sasubstitute natin dito para makuha yung moment values natin at B and at C. Okay? So, simulan natin. At B, no? At B, mga bis. At B, moment at B. Ang moment at B is equal to 18 times x. Ano yung x natin? That's 2 ulit, diba? So, 18 times 2 is 36, I think. Yeah. Minus 14 times x minus 2. Ano yung x ulit natin is 2. 2 minus 2 is 0. 0 minus 14 is just 0. Diba? Thus, 36 yung value natin dito. Gets diba bang? So, just substitution. Punta naman tayo dito sa C. Ang moment natin at C, substitute lang natin yung 5. Bali, 18 times 5 minus 14. 5 minus 2. This is equal to 18 times 5 is 100, 520, 100. Tama na sa 18. 90. 90. Tama. 90. Tama ba? Yes. Correct. 90. Tapos sa kabila naman, that's 5 minus 2 is 3. 3 times 14. Calculator ko lang ha. That's 42. Minus 42. Bale, 90 minus 42 is 48. Tama. Yes. 48 kilonewtons yan mga bis. No. Kilonewtons meter. Ito pala kilonewton meter yan. Kasi nga, moment yan, mga bis, diba? Force times distance. Kaya, kilonewton times meter. Okay. So, ito, mga bis, no, this is 48. Okay? So, okay na tayo dito. Di natin kailangan yan. Tapos na tayo sa ating second section. Delete na natin yan. Select all. Delete. Okay? Next. Ito na tayo sa ating last section, section 3. So, palagi, banking. Ba't straight ka. Yan. Okay. So, di na tayo sa pangatlong putol at section 3. Yeah, section 3. Pangatlong putol. In English ko lang eh. So, dito, ilagay ulit natin. Draw natin yung free body diagram. 18 kilonewtons yan. Meron ulit tayo dito 14. Ngayon, kasama na yung 28 kasi dito natin pinutol between C and D, di ba? So, ito, meron na tayong 28. And yung distances dyan is pack. This is 2. This is 3. And dito ulit yung ating internal forces, which is V sub 3 na tayo and M sub 3. And always, yung distance mula sa dulo hanggang sa putol is X. Okay? So, simulan natin sa shear. Sabi nga natin kanina, the summation of forces along the y direction is just equal dito sa ating V sub 3. Na-discuss na natin kanina kung bakit ganyan. Okay? So, para wala ng transpose, hindi natin yan equal sa 0. Kasi parehas din lang, mga bis. Okay. So, simulan natin. V3, ang 18 pataas, kaya positive. Ang 14, pababa, kaya negative. Ang 28, pababa, kaya negative. So,
V sub 3 is therefore equal to 18 minus 14 is positive 4. Yeah, tama. 4 minus 28 is negative 24. I think tama na yung magagalit yung teacher ko sa grade 2. 14 minus 28. Yan, tama. Negative 24. Tapos punta naman tayo sa ating moments, mga bis. The summation of moments with respect to P, which is putol. Kahit ano yan, mga bis, no? Kahit anong letter lang yan. Adjust ko lang yung P. Or wag nyo nang ilagay. Para sa din lang. Is equal to M sub 3. Assuming na yung clockwise is positive. So, M sub 3, isimulan natin dito sa 18. Ang 18 is, it will create a moment clockwise. Kasi iikot siya ng ganun. Ito yung reference point, parang axis natin, di ba? So, gaganon siya. So, positive. At ang perpendicular distance is X. Next, yung 14. Ang 14, iikot siya counterclockwise. So, magiging negative 14. At ang distance niya, perpendicular distance is X minus 2. Agree ba kayo? Kasi di ba 2 to? So, yung distance na to is X minus 2. Tama? So, this is X minus 2. And lastly, we have our value which is ang ating 28 kilonewtons. Agree ba kayo ng perpendicular distance dito, mga bis, is X minus 5, di ba? Kasi yung buong ito, X minus yung 2 plus 3 is 5. So, X minus 5 is this distance. Bale, yung moment natin dito is negative kasi nga it will also create a counterclockwise moment, di ba? Counterclockwise. Bale, 28 times X minus 5. So, bale, ito na yung ating moment equation at ating shear equation. At katulad ng dati, di ba kanta yun ni TJ Monterde? Hindi, dating tayo pala yun. Sorry. Okay, so this is, kung anong hinanap nating points in C is C tsaka D. Okay, C at D na ngayon. Dito V yan tsaka M, shear moment. So at C, ang X natin, X ulit natin is yung unknown distance, di ba? Yan, ang pupunta doon is 5. At D naman, that's 2 plus 3 plus 2 is 7. Ito. And we can now solve for that. Simulan natin dito sa shear. Sa shear natin, constant ulit yung value natin. It's negative 24. Thus, sulat constant rin yan at 2 points. Di ba? Ang moment natin, meron tayong variable x. So, input na lang natin yan. Substitute and we solve for the values. First, at C. Simulan natin dito sa 5. Sa C, di ba? Value ng x is 5. So, 18 times 5 is 90. Tama. Minus 14. 5 minus 2 is 3. Next. 28 ba yun? Tama, 28. X minus 5. 5 minus 5 is 0. So, this will cancel out. So, 90 minus, ito, nasolve natin to kanina eh. Kalimutan ko na. 42, di ba? Tama. 42. Thus, 90 minus 42, mga bis, is 48 kilonewton meter. Pangit ang sulat ko. Yan. So, ito, 48. Yan, 48. Tapos, dito naman tayo sa at D, no? At D, ang X na natin magiging 7 na. So, this is 18 times 7 minus 14. 7 minus 2 is 5, di ba? Minus 28. 7 minus 5 is 2. 18 times 7 is 126. 14 times 5 is 70. 28 times 2 is, I believe, 56. 28 times 2. Yes, tama, 56. So, calculator na natin yan. 126 minus 70 minus 56 is 0. So, ito mga bis, that's 0. Okay? So, nasolve na natin yung tatlong putol. Nasolve na natin yung shear and moments dito sa tatlong putol. So, okay na tayo. Tapos na tayo, di ba? Joke, di pa tayo tapos. I-draw pa natin yung diagram. Yung mga to, ito yung kailangan natin para may draw natin yung ating diagram. Shear and moment diagram. So, ililipat ko lang. Once na na-solve na natin to. So, kung ilang putol yung ginawa mo, dapat yun din yung bilang ng kung ilang table yung naggawa mo. Ito, let's consider this as our loading diagram. Sa baba ng loading diagram, i-draw natin yung shear. Sa baba ng shear, i-draw natin yung moment diagram. Magkasunod lang yun. Loading, shear, moment diagram. Okay. So, magdodraw lang tayo ng straight lines dito. No? I-follow lang natin. Bale,
Okay, so ako na, magdodraw na ako dito. Yan, ito yung ating back. Tapos sa B, magdodraw rin tayo. Kunwari straight yan, ha? Tapos sa C. Tapos sa D. Yan. Wow, ang galing. Okay, so, una mga bis, no? Dito. Okay, so first mga bis, idodraw na natin yung ating shear diagram. Yung ating shear diagram, gagamitin na natin yung mga values dito. Ito yung ating point A, di ba? A, B, C, D. Yes, di ba? C, tapos D. At point A, ang V natin, shear. So, sa V muna tayo kasi shear lang muna yung idodraw natin. Isunod natin yung moment. At at A, ang V natin ay 18. So, ito yung ating A. Let's set this as 18. Tapos, at B, constant pa rin, 18. So, di ba, B? So, 18 pa rin dito. Connect lang natin yan. Yan. Tapos, mga B's, connect lang natin yan. Punta na tayo sa next table. At B, bumaba siya sa 4. So, bababa siya dito. Let's say this is 4, no? Kahit hindi siya accurate masyado yung pagkakadraw. Hindi to drawn at scale, mga B's. Baka batikusin nyo ako dyan. Dami ko nang buzzers, di ba? So, at C naman, magiging 4 din yan. Yan. Constant pa rin di ba? So, diretso rin lang yan. Yan. So, diretso yan. Okay. Next, mga B's, punta na dahil tayo dito. At C, bumaba ulit siya ng negative 24. So, sabihin natin, nandito yan. Negative 24, ito pala 4 yan. So, draw a straight lang. Connect lang, mga B's, no? And at D, negative 24 pa rin. Yan, negative 24. Tapos, idiretso mo lang yan papuntang sentro. Okay. So, yun, mga bis. Ito na yung ating shear diagram. Or pwede nyo rin i-shade yan. Ito na yung ating shear diagram, mga bis. Napunta na tayo sa ating moment diagram. Sa ating moment diagram, mga bis, no? Yan. Okay, so dito sa ating moment diagram, mga bis, gagamitin natin yung values ng M. Okay, so at A, ang moment at A is 0. So, yan, 0 yan. Tapos, at B, pumunta siyang 36. Ito yung B, sabihin natin na dito yung 36. So, straight line lang rin yan. Tapos, next, at C naman tayo. At C, hindi, punta na tayo dito sa pangalawa. At B, 36 rin siya. Okay, 36. So, di na yan magpapalit. Tapos, at C, pumunta siya at 48. So, tumaas ulit siya. Sabihin na natin yan. That's 48. So, let's draw again a straight line. Straight line yan, Kahit hindi straight, pero straight yan. Imagine nyo na lang. Tapos, dito na tayo sa pangalawa. At C, 48 pa rin. Hindi siya nagbago. Pero at D, naging 0 siya. Yan. Okay. Yan. So, yan. Ito ng ating loading diagram, shear diagram, at ating moment diagram. So, ano yung conclusion natin dito? Diba sabi ko earlier in our video, ginagawa natin to para ma-solve yung ating maximum shear and maximum moment. So, basically, by looking at our diagram, we can determine what is the maximum shear and maximum moment. And at this, masasabi natin na sa ating shear diagram, ang ating maximum shear is negative 24. Absolute value yan, mga bis, no? It doesn't matter kung positive or negative. So, ang maximum shear is equal to 24 kilonewtons. Ang ating maximum moment is equal yan, mga bisa, 48. Unit is kilonewton meter. Okay? So, yan. Ito yung hinahanap natin. Ito yung na-conclude natin after drawing our shear and moment diagram. Okay, mga bis, there's a way to check, no? There's a way to somehow to check our diagram. Kapag tama yung diagram mo, dapat at our supports, no, there should be 0 bending moments, which is correct. Tignan nyo. At this pin or at this hinge support, our moment is 0. Correct, tama. Here at our roller support, wala rin bending na nangyari. So, 0. So, we can therefore conclude na mostly correct itong ating sagot. And yeah, ito po yung mas magandang sagot, no? Mas maayos tingnan. Okay, so yan. Yan po, mga bis, no? Ito yung mas magandang gamit kayo ng ruler kapag gagawa kayo. Huwag niyong tularan yung,
Yan. Ito. Ganyan. Okay? So, ayan. Ayan mga bis. I hope may natutunan kayo sa ating video. And nga pala, bago ko makalimutan, pag-usapan natin yung degrees. Okay? So, kapag sa shear, okay mga bis, no? Ito. This is important. Kapag sa shear, kapag straight horizontal line lang yan, yung magiging itsura niya sa diagram is magiging straight line, sloping line. Straight sloping line. Kapag straight yan, kapag sa shear, kasi parang nag-i-improve. Parang tumataas kasi yung, may degree kasi yung line natin. Kapag straight horizontal line, ang degree niyan mga bis is equal sa 0. 0 yung degree niyan. Pero kapag sloping straight line yan, ang degree niyan mga bis is 1. Kapag naging curve na yan, parabola na yan, ang degree niyan mga bis is 2 na. Okay? So, kasi 'di ba, yung degree kasi mga bis is 'di ba kapag we have a certain equation. In a given equation, ang mga lines, 'di ba? Ang mga line na to, meron isang certain equation. Kapag kinuha natin yung equation ng line na to, and we are tasked to find the degree is the highest exponent in that equation. In that case, kapag straight line magiging 1 yan, kapag curve yan magiging 2, kapag straight horizontal magiging 0. Okay, so I hope that makes sense. So nag-i-improve yan. So kapag 0 sa shear, kapag pupuntang moment magiging 1. So kapag 1 na dito sa shear, sa moment magiging 2 na siya. Okay, so dapat para alam nyo kung curve ba dapat or straight line. In this case, since straight line, 0, 0, 0, dito 1 lang rin yan. So straight line lang yan. Kaya hindi natin ginawang curve. Okay? So, ayun. I hope that makes sense. We will solve more problems sa ating next videos para mas maintindihan nyo pa ng mas konti. So, ayun. Mahaba to mga bis, pero kaya nga siya long cut, diba? Ito yung long cut lang, Shear-Moment equations. Pero don't worry. In the next videos, I will show you the shorter way, the area method. Okay? So, that's it mga bis. Please like, share, and subscribe. Maraming salamat sa panunod. At kung may mali man, kindly comment down below. No? Itatry ko pong itama yan kung sakaling may mga mali akong nasabi, and I will accept it para happy tayong lahat, diba? So ayan, maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe. Muli ako po yung buboy na nagpapaalala sa inyong maglakbay, mag-enjoy, maglaro, manliksik, maging matinik. Jabi out.